sa inyo mga kahe. Nandito tayo ngayon sa PN Cavite City Plaza. Dito tayo ngayon para tilawan natin ang pares ng Cavite City. Kung masarap ba? What's up? Naglalakaw kami dito ngayon papunta sa sikat na parisan sa Cavite. Habang naglalakaw kami, maganda ang tanawin dito, mahangin. Daplin kasi ng dagat. Maraming mga taong namamasyal dito. Kasama ko si Louie at tapos si Eric. Ganda ng lights dito. Tapos makikita mo dito sa paligid ang mga ancestral houses. Naglalakaw kami dito, nakikita namin ng maraming bikers. Mga Navy bikers. Kami namamasyal. Hello mga kaehe, say hi. Naglalakaw kami dito, gulat ako kasi madaming tumitingin sa akin. Gulat na lang ako kasi napansin ko may tugmo pala ako sa ilong. Pala maglakaw ang mga pogi sa Cavite City. Nalakaw kami dito, nakita namin ang Samonte Park, Cavite City, Samonte Park. Tapos maraming mga agi dito na naglalakad. Dito din, nandito na ang parisan, lapit sa Alphamart. Dito na kami sa Cavite City, Samonte Park. Pinapangita namin yung sinasabi niya na parisan. Ngunit wala dito. Saan kaya siya? Where are you, parisan? Marami kasama si Chip Odal. Naghihintay siya sa amin. Naghihintay siya, naguhulak. Asa kaya ang parisan? Where are you? Nandun daw, sabay ano? Saan kaya? Sa kakapangita namin dito ng parisan, wala dito sa Cavitex. Yung pala, nag-aalisan na sila dito kasi malapit ng mag-ulan. Oh, bumundak na nga ang ulan, no? Malakas na ang ulan, bumundak na. Mangita kami ng kapasilungan dito. Saan kaya kami pupunta? Ang sabi naman ni Eric, pupunta daw kami sa Putok-Batok or sa Sisigan. Kaya ano pa hintayin nyo? Tara! Nagsasakay ulit kami ng jeep, papunta sa Sisigan. Okay, nandito na kami, naabot na kami dito. Saan kaya ang sisig? Saan kaya? Okay, nandun pala ang sisig. Papunta na kami, patabok na kami doon sa may pikas. Kakain lang kami ng sisig. Let's go! Ito ang naong sa gusto kong kakain ng sisig. Sisig with alu rice and alu soup. Okay, nag-order na kami ng crispy pork lechon kawali, alu rice 129, tapos crispy pork sisig, alu rice 129. Kaya ang aming order rin dito. Pero mas masarap ang pork lechon kawali. Okay, habang naghihintay kami sa sisig, naghihigop ako ng sabaw. Ito, maghigop ng sabaw si Don. Wait, sorry. Wow, sisig talaga, nagbukal-bukal. Sisig. So, ganito ka-cute kumain si Don Ramon. At siguradong sisikat na tong pagkainan to kasi dito kumain si Don Ramon. So, kung gusto nyo kumain dito, tanungin nyo lang sa Cavite City ang mga tao kung saan kumain si Don Ramon. Okay, umana na kami kumain sa Alis Sisig. Sobrang busog ko. Uuli na kami sa boarding house. Hintay na kami ng jeep. Hanap kami ng jeep dito na RV. So, bye-bye!